Good morning mga paps. Ito, ngayon may nagtanong sa akin paano daw magtanggal ng Z ng AEROX 155 natin. So, magbibigay lang tayo ng quick guide. Madali lang ito mga paps, basta may mga tools kayo dito. Unahin nung tanggalin ito yung tatlong nut. Tapos may lakyan siya dito sa ilalim. Nag-iisa lang. Madali lang ito mga paps. So, umpisahan natin. So mga paps, ito pala yung gagamitin natin. Yan. Ito ata yun. Gamit ko sa trabaho to. So subukan natin kung ito. May tatlong lock pala yan. Itong tatlong nut. Tapos may lock yan dito mga paps sa ilalim. Yun, sakto. Tabi nyo yung screw. Baka mawala. Quick guide lang to mga paps ha. Paano tanggalin yung Z. Ito, tatlong nut. Tapos yung may lock siya dito sa ilalim. Ito yung lock niya sa ilalim mga paps. Tabi niyo din, baka mawala. So, umpisan ko na. Konting push lang mga paps. Yan, dahan lang, ingat lang sa fairings. Mahal ang fairings nito. Yan mga paps. Makita, apply lang ng konting contact. So ayun, hindi ko makita. Dumaan pa nagtitinda ng isda. Yun, umangat na. Ito na lang. Ha? Bakit? Ayun, yun. Ito may isa pa dito. Tanggal na ilalim na ibabaw. Ayun yung matanggal. Ang tigas niya sir. Di pa kasi nababaklas to. Oop. May isa dito ng lock. Yo. So ito mga paps, tanggal na natin.
Kung gusto niyo pa tanggalin to, may dalawang nuts lang yan. Ito. Tapos lock. Yan, para matanggal yan. So, ayan. Ingatan nyo lang yung fairings nyo. Pag nagasgasan, sakit sa bulsa. So, ayan mga paps. Tanggal na natin. Quick guide lang. Kung di ka pa napag-subscribe sa channel ko, subscribe now. Huwag mo kalimutang hit yung bell button. So, ride safe palagi. Peace!